Hello once again mga ka-troops, and welcome back sa ating vlog for today. So we are going to start now our unboxing. This came from the Big Boys Bulibay store. So medyo makapal mga ka-troops, makapal yung kanilang bubble wraps. Medyo hirap tayo nito sa pagbubukas. Tandaan na natin ito mga ka-troops. And the courier was courtesy of pinakasikat mga ka-troops, J&T Couriers. So J&T, shout out, galing-galing yung mga sir. Ingatan nyo po yung mga parcel namin mga sir, kasi marami po mga collectors. Mateo Godosili Power. Mateo Godosili Power. Ganito kailangan ganito ang Mateo po eh. Mateo, ayan, Mateo Godoncelli. Ano yung nakuha natin mga kapit? Oh, mga katroops, see the mountain. Okay, ang ganda yung ano ngayon ng the mountain mga katroops, kasi mga promos ngayon, puro JOT mga katroops, astig. Ayan, si the mountain mga katroops, the mountain out of the box na natin sa mga katroops. Ito yung pinakagusto ko, ito may kasama siyang papel, yung throne. Ayan, yung throne mga katroops, may kasama siya, may tama yung papel, kasama siya yun. Ang ganda na picture mga katroops, the mountain mga katroops, malupit. Hindi yung the mountain mga katroops. Ayun mga katroops, focus lang natin yung the mountain mga katroops. Ayan mga katroops, yung kanyang ulo may ano talaga, may parang sunog na ewan, hindi natin malaman. Yan mga katroops, patayang turner. Tapos meron siyang dugo sa ilong. For me mga katroops, mas astig to, yung version na to, kasi ito yung sword, nakalabas yung sword. Tsaka ito kung hindi mo makikita mga katroops, may mga parang ugat. Ayan, parang mga ugat na naglabasan sa ulo. Yung naka-helmet kasi, although maganda yung helmet niya, nakatago yung mukha eh. Maganda lang yung helmet, tsaka yung mata, tsaka malapad. Ito kasi ayan, ganda ng details nito, yung mas maganda, parang horror. Tsaka ayan yung kanyang, ayan nag-focus na siya. Ayan mga katroops, yung vanguard ano niya, armor. Ganda, silver na silver. Focus na natin mga katroops yung kanyang armor. Ayan so sulit. Big boys, nice packaging, recommended for me hindi ko masasabi yung experience na iba, pero for me recommended. Nice packaging at napaganda nung kanilang pagkapa. J&T, salamat. Recommended, walang sira. So sa mga J&T bashers dyan, pasensya na, mas maganda yung nakuha kong mas maganda yung nakuha kong box, so walang sira. So once again mga troops, thank you for watching the vlog, and see you again on the next vlog. Continue to support the channel. Hanggang sa muli, paalam!